Bato mga kachokoy, fresh na fresh. Good morning Bacharaw. Kilakad kami hanggang gitna. M-Random TV. Kakaiba ang sikat ng araw ngayon mga kachokoy. Kaya gandang pagmasdan. Ang pagsikat ng araw sa umaga, laging may dalang pag-asa. Paras na yung kahapon. Dito na tayo sa ating pasabing. Sa harapan daw tayo. Wow! Sunrise! Ang ganda! Ang daming namimingwit oh. Pa. Pa. Oh, ganda. Hindi na makita yung iba. Ayun. Huli, ayun. Ay, wala na. Dami nila dito. Oh. Isa, dalawa. Tatlo, apat, lima. Anim. Ito, walo, siyam. 10, 11. Oh, hindi makakyat. Daming huling kalat oh. Puro kalat. This damong dami yan. Hindi katulad sa ibang lugar na basura talaga. Damong kalat pala. Damong kalat. Damong dagat. Uy, burasi na agad yung nagpakita. Nagtitira na yun sa kapitbahay natin. Bayo-bayo no, hindi sila ngayon nagtira. Hindi nawawala ng layalay dito ah. Nakakalat. Damo pala. Damong dagat. Meron namang layalay. Ganun pa din kalalaki. Tingnan nyo guys, maganda pa. Hindi makita yung pagkabilog niya. Hindi makita yung bilog ng araw. Focus natin. Ilang minutes. Nabuhula tayo sa dagat. Sakit! Oh. Sakit to, di na siya makadukot.
Man. Yung mga namatay kagahapon. Ito na yung solid. Kinain nila yung pusit. 100 Island. 100 Island. Ay, nakalimutan tayo. Teng. Mabarangin din siguro dito pag minsan. Lalo na paglasak. Hindi pa naman tapos tong pasabing, di ba to? Hindi pa naman tapos. Madami pang aayusin. Yung tarak, papabain ko yun eh. Pero pag naayos yan, wow, matik. Oh. Yung? Ano yung pangan? Ha? Saan? Saan banda? Hindi ko alam yung pangan. Mahuli natin. Oh, ayan. Huli natin yan. Yung araw na ito. Huli natin. Pero okay na yan. Hindi na sa wala. Okay ba ito mga kasokoy? Fresh na fresh! Wow. Okay, yung lalaki. Kaya lang kukunti. Yan lang po. Ito lang ang huli natin ngayon mga kasokoy. Hindi siya ganun karami katulad kahapon. Pero okay na. At Basta, least meron. may barangan. Okay. Tara na ulit mga kasokoy. Sibat na tayo. Na tayo ulit. Until tomorrow again, kasokoy. Let's go. Bye-bye. For more videos, And new video. please subscribe our YouTube channel. And click the notification bell to notify for new video. Thank you for watching. Emerald TV.